insist. Pero yung, let's say, milyon na sinulit, kung pagsasama-samahin mo, siguro kahit magkadapinig, kaya yun na tayo. Milyon na pinag-usapan na sinulit. Hindi yan, sa'yo eh. So that's true. Kapag yung mahihina na marami, sama-sama, kahit pa na, hindi ko nila palaging kainahan ng services. May magandang mangyayari. At aminin natin ang katotohanan na hindi ako pwede mag-rely sa kapwa ko. Because like me, ay kailangan pa rin siyang dumaan sa tinatawag na tense of salvation. Nandun siya sa present tense of salvation, and that is sanctification. No? Ang past ay justification. We are justified by faith. And we are saved by grace through Jesus Christ. Pero tayo litas na, hindi naman nangangahulugan na perfect ka na. We are ongoing tayo sa proseso na nagpapakabalan tayo. Pero kung nasalita mo ka, alam mo, sino ba na? Hindi pa yun. Ganun tayo. Eh, sabi sa iyo ng Diyos, ikaw rin naman. Kayo. Pwede niyan sa Diyos. Pwede niyan. Kaya isipin mo na lang, the more na nagbabato ka ng salita, nadodoble ba ito sa iyo ng Diyos? Diba? Tapos ang huling masasaktan, pag huli na ang lahat. Masyado ka nag-focus sa kapwa mo at ikaw ay lalo na nanghina, hindi ka na nakatingin kay Kristo at hindi ka na talaga naka-move forward at dahil stumble ka na eh. Nag-block ka na eh. Imagine, yung kaibigan mo, yung mahal mo kapatid sa pananampalataya, yung kakilala mo. Kaya I don't really into some fellowships. Hindi ako naninira ng ibang fellowship ha. Kaya lang, sinasabi ko ay ang katotohanan. Hindi ako into, I'm not favor of fellowship na nakikita sila isang beses, isang linggo, and then they made their chow-chow, and they made their activities, and then pagkatapos ay they made chow-chow. Wala lang, they see each other, and walang interpersonal relationship. Yung doon lang sila nakikita, doon lang sila may relasyon. Pero wala yung talagang yung samahan na katulad ng isang pamilya na pag may problema ang isa, sakit ng kalangkingan, dala ng buong katawan, yung ganon. You know what? Sa isang totoong fellowship with the body of Christ, may pain. May dalahan. May bahagi na nag-struggle. May bahagi na naglalabanan ng opinion, ng ideas, ng prinsipyo, ng differences. Kasi yun totoo. I'm blessed. Kasi, alam ko, kahit sa iglesia ako pumunta, hindi pwede walang problema. Kasi kung pupunta ako sa isang iglesia na walang kaproblema, sasabihin sa akin ng Lord, "Oy, wag ka pumunta dyan, sisirain mo lang." Sabi, hindi ka perfectong pastor. Hello? So I'm blessed. Kasi pinapakita sa akin ng Diyos, tinuturo sa atin, araw-araw, by His Word. Anak, don't give up. Don't look others. Just look at me. Focus on me. No? Focus your eyes on Jesus. Diba? Ang problema natin mga kapatid, kaya tayo nabubulagan, kaya tayo masyadong lured, no? By this world. And the God of this age is blinded us. Kasi hindi tayo kamukuhan. Maybe in the past, there is someone sa iyong kapatid na nakasakit sa iyo. Ngayon naman, karaan na yun. Ganun tayo eh. Wala na yan. For the old time's sake, you know. Pero minsan, we always kept, no? Lagi tayo nagtatabi, naglalagay ng espasyo sa puso natin. Kung alam mo lang, pastor, dati, talagang kami ito na lang, naging Kristiyano, kung hindi. Ano na dapat kami yung attitude? Di ba?
let bygones be bygones. Ano yun? Yung pang-spray ng lamok. Baygon yun. Yung nakaraan, hayaan na natin yung nakaraan. Ito ang sarili mo. Kasi the more na pinakakala mo yung mga lumang baon, the more na lalo mo ang pinahirapan mo sa sarili mo, you're blinded yourself na sa mga old stuff na hindi naman nagpapalinaw sa atin ng tamang pagtingin sa focus kay Kristo at sa pag-abante sa pananampalataya nito. Pas. Diba? Kapag binigyan tayo ng bagong challenge, hamon, new things to explore, ang isang bagay na pwedeng madlang sa atin para magawa yun is to cling on to the past. Hindi ka dapat palingon-lingon. Objective ka, maging focused ka. This is my future. That is my goal. That is my way. Diba? Ang problema sa atin, you want it your own way. You want to deal it your own way. Alam mo ba na maraming napatay dahil sa kumanta ng I did it, Mom. Ang dami. Sumunod, bang! Binaril na. Maraming namatay. Nasaksak sa karaoke na. Dahil kumanta ng hindi ko alam kung may verse yung kantang yan o talaga sa boses lang na asal. Pero hindi ako kumakanta niyan. Wala. Kasi kinakanta ko, I did it on God's way. Diba? Why? Because tayo ang gusto natin ay palaging yung bagay na titingnan. Yung bagay na gusto lang natin na pakaisipin natin. How can we say we love God na hindi natin nakikita? Pero yung kapatid natin na nakikita natin paano naman nananakit siya eh. Nasasaktan ako eh. That's what's going on. There's a growing pain. Diba? At ang only solution to calm, to ease that pain, is to instead show unconditional love. Kailangan mo mahalin. Kailangan mo ibaba-pride mo yung kailangan mo tumanggap. Kailangan mo accept yung pagkuhan. Kailangan mo tanggapin. Hindi ng kanyang weaknesses. At alam ko meron din kasi akong weaknesses. That's the truth. That is what. Ang sa ganung paraan, lahat po ng katotohanan at karawalatian ng Diyos ma-amaze. At lahat ng mga blinded spot, maliliwanagan. Because what you can see can really hurt you. Hindi pa ba natin? Hindi pa ba natin na nasa bahagi ng may mga bagay tayong matitisod, bagay na maapakan, mga bagay na mabubungkok, mga bagay na kauhulugan natin dahil hindi natin nakita. Hindi natin tayo. Because we have this spiritual eye na bukas palagi. Na lagi natin gagawin. So we all stand. Pwede pa tayo tuloy lahat.